If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism. Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako si Mirasol Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita sa araw na ito. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe sa channel na ito, Pinoy Rob YouTube channel. At pakipindot na rin ang notification bell para sa update ng mga bagong kaganapan. Ang ulo ng mga balita. Pagtataya ng panahon. Northeasterly wind flow ang nakakaapekto sa pinakadulong hilaga ng Luzon. Balitang lokal. Philippine Navy at US Navy sinimulan ang Sama-sama 2024. Walang pagbabago sa mga kandidato sa halalan sa Davao. Reaksyon ni Al-Ag sa pagpapatalsik sa hugpong. Davao Oriental, higpitan ang pagsunod sa mga permit sa buhangin at graba. Balitang pambansa. Isa pang kaso ng ill-gotten wealth laban sa mga Marcos, ibinasura. Mga prioridad ni Raymond, kalusugan at infrastruktura. Balitang pandaigdig. Maraming Floridians lumikas patungong Orlando, pero maging ang syudad na ito ay nasa hunker down stage. Nababahala ang mga Democrats habang papalapit ang araw ng halalan. Balitang aliwan. Jennifer Lopez nagbalik tanaw sa kung paano sumabog ang kanyang mundo nitong nakaraang taon. Sandra Bullock at Keanu Reeves muling nagkita para sa Speed Anniversary screening. Balitang pampalakasan. Jurgen Klopp magiging global head ng soccer ng Red Bull sa kanyang unang trabaho mula nang lisanin ang Liverpool. Major League Soccer nagtala ng all-time attendance record sa unang buong season ni Lionel Messi. Tampok na kwento. Makasaysayang ganda at likas na kagandahan. Alindog ng Pennsylvania. Lungsod ng Davao, isang kultural na mosaic sa yakap ng kalikasan. Trivia. Ang kakaibang katangian ng Philippine Jeepney. Pagtataya ng panahon. Northeasterly wind flow na nakaapekto sa pinakadulong hilagang Luzon. Sa Batanes at Babuyan Islands, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan dulot ng northeasterly wind flow. Mabutit walang inaasahang malaking epekto. Samantala, sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa,
magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may posibilidad ng pulupulong pag-ulan o thunderstorms. Ang mga localized thunderstorms ay maaaring magdulot ng flash floods o landslides sa matinding panahon. Manatiling ligtas at subaybayan ang mga update habang nagpapatuloy ang sitwasyon. Balitang lokal, Philippine Navy at US Navy sinimulan ang sama-sama 2024. Inilunsad ng US Navy, US Marine Corps, Armed Forces of the Philippines at mga kaalyadong puwersa ang exercise sama-sama 2024 October 7 sa Subic Bay. Layunin ng dalawang linggong pagsasanay sa dagat na pahusayin ang interoperability at palakasin ang mga ugnayang pang-seguridad sa mga regional na kasosyo. Bilang bahagi ng kooperasyon Al-Aflut Readiness ang training Karat Series kasama sa pagsasanay ang mga leksyon sa medisina, engineering at logistics. Kasama sa mga asset ng US ang guided missile destroyer na USS Howard at isang P-8A Poseidon aircraft. Ang pagsasanay ay sumasailalim sa kolektibong pangako sa katatagan at seguridad sa rehiyon ng Indo-Pacific na nagpapakita ng ika-30 na pagkakataon ng Karat. Mga kandidato sa halalan ng Davao mananatili. Kumpirmado ng COMELEC Davao na walang pagbabago ang listahan ng mga kandidato para sa halalan sa Magsaysay Park. May 6 na kandidatong naghain para sa pagka-alkalde at 4 sa pagka-bisi at 98 para sa mga posisyon, sa ibang posisyon. Walang pagbabago sa mga kandidato sa Davao polls. Kumpirmado ng COMELEC Davao ang status ng mga kandidato para sa nalalapit na halalan. Kumpirmado ng Commission on Elections Davao Region, COMELEC Davao, na hanggang alas 2:35 ng hapon noong October 8, 2024. Walang pagbabago sa mga kandidato para sa nalalapit na halalan sa Magsaysay Park. Sinabi ni Assistant Regional Director Lawyer Guy Innomerables na ang mga kandidato na nagnanais na umatras ay dapat gawin ito ng personal sa kaniyang filing office. Sa panahon ng filing noong October 1 hanggang 8, 6 na kandidato ang nag-file para sa alkalde, 4 para sa vice alkalde at kabuuang 98 candidates ang nagsumiti ng kanilang Certificates of Candidacy o COC. Ang proseso ay naging mapayapa na walang naiulat na mga nuisance candidates. Reaksyon ng ALAG sa pagtanggal sa hugpong. Hindi nagulat ang kasalukuyang 1st District Councilor na si Bernie ALAG sa pagtanggal ng kanyang kamag-anak mula sa hugpong sa Tawong Lungsod, HTL, na tinawag niya itong isang simpleng formalidad. Sa kanyang pahayag sa Magsaysay Park noong October 8, 2024, nagbigay si ALAG ng kanyang saloobin tungkol sa kanyang hindi pagkakaunawaan kay Davao City Mayor Sebastian Duterte at ang kanyang pagbibitiw mula sa mga pangunahing komite. Samantala, kinumpirma ni 3rd District Councilor Walberto ALAG ang kanyang pag-alis mula sa
HTL at ngayon ay tumatakbo sa ilalim ng lakas CMD. Pinagtanggol niya ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Tingog Party List para sa suporta na binigyang diin ang pangangailangan ng tulong para sa mga residente. Pinaalis ng HTL ang mga alag dahil sa di umano'y paglabag sa disiplina ng partido noong October 7. Pinaigting ng DABOR ang pagsunod sa mga proseso ng buhangin at graba. Hinimok ng pamahalaang panlalawigan ng Davao Oriental ang mga bagong aprobadong may-ari ng permiso para sa buhangin at graba na sumunod sa mahigpit na mga patakaran sa kapaligiran. Sa isang orientation noong October 4, 2024, 11 applicants ang naabisuhan tungkol sa kanilang mga responsibilidad kabilang ang pag-iingat ng mga record sa pananalapi at mga kinakailangan para sa reforestation. Binibigyang diin ng Environmental and Natural Resources Office ang pagkuha ng kinakailangang mga apruba at itinatampok ang mga mandato ng National Greening Program para sa pagtatanim ng puno. Binansagan ni Gobernador Nino Oy ang pangangailangan para sa mga napapanatiling kasanayan habang pinapangalagaan ang paglago ng ekonomiya. Samantala, sa Davao City, ang grupong pangkapaligiran na IDIS ay nagtutulak para sa isang Quarrying Regulation Ordinance upang tugunan ang illegal na pag-quarry ng earthfill na nagmumungkahi ng mas mahigpit na parusa para sa mga paglabag. Pambansang balita. Isa pang kaso ng Gatin Wealth laban sa mga Marcos ibinasura. Ibinasura ng Sandigang Bayan ang 276 milyong pesos Gatin Wealth case laban sa yumaong Pangulong Ferdinand Marcos Sr., dating unang ginang Imelda Marcos at kasamang si Roman Cruz dahil sa inordinate delay. Sa isang resolusyon noong October 4, 2024, pinagbigyan ng korte ang mosyon mula kina Imelda at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na binanggit ang kawalan ng pagtutol mula sa nagsakdal kaugnay ng mga aligasyon ng pagkaantala at paglabag sa due process. Ang kaso, na tumagal ng 37 years, ay tumutukoy sa mga ari-ariang nakuha na mas mataas sa legal na kita ng mga Marcos. Binigyang diin ng korte na naapektuhan ang kanilang karapatan sa patas na paglilitis dahil sa pagkawala ng mga saksi at lumalalang kalusugan ni Imelda Marcos, pati na rin ang pagpanaw ng mga pangunahing personalidad sa paglipas ng panahon. Mga prioridad ni Raymond, kalusugan at infrastruktura. Si Raymond Alvin Garcia ay nanumpa bilang ganap na alkalde sa Cebu City noong October 9, 2024 na nangangakong unahin ang kalusugan at infrastruktura sa kaniyang inaugural press conference. Binigyang diin niya ang pagtapos sa matagal ng nakabimbin na Cebu City Medical Center na hindi pa
natatapos sa loob ng isang dekada. Plano ring ipagpatuloy ni Garcia ang mga pangunahing proyekto na sinimulan ng tinanggal na alkalde Michael Rama, kabilang ang socialized housing at ang gubat sa baha initiative. Ipinaliwanag niya habang igagalang niya ang pananaw ni Rama para sa isang Singapore-like na lungsod. Naniniwala siya na dapat yakapin ng Cebu ang natatanging pagkakakilanlan nito. Layunin ni Garcia ang isang taunang budget na 18 hanggang 20 billion pesos para sa 2025 habang naghahangad siyang makipagtulungan sa mga lokal na opisyal para sa epektibong pamamahala. Pandaigdigang balita, maraming Floridian ang tumakas papuntang Orlando, ngunit kahit ang lungsod na iyon ay nasa hunker down na yugto. Habang umuusad ang Hurricane Milton, iniulat ni Mayor Buddy Dyer ng Orlando ang pagdami ng mga evacuee mula sa mga baybaying lugar na nakakaranas ng mas malubhang epekto. Sa inaasahang pag-abot ng bagyo sa Category 1 status sa Orlando, binanggit ni Dyer na marami ang tumatakas papuntang lungsod upang makaiwas sa inaasahang kondisyon ng Category 3 at Category 3 o 4 sa baybayin. Tinitiyak niya sa mga residente na may mga hotel room na available para sa mga paghahanap ng kanlungan. Gayunpaman, nagbabala si Dyer na ang mapanganib na mga kondisyon sa paglalakbay ay malamang na magsimula sa kalagitnaan ng hapon dahil sa mga paparating na bantang dala ng bagyo. Nakaantabay ang mga emergency personnel at ang lungsod ay nasa paghihintay hunker down stage habang nagpatuloy ang mga paghahanda. Dumarami ang alalahanin ng mga Demokrat habang papalapit ang araw ng halalan. Mula nang bawiin ni Joe Biden ang kanyang re-eleksyon, mabilis na nakuha ni Kamala Harris ang nominasyon ng mga Demokrat. Pinagsigla ang kombensyon ng kanyang partido at pinalakas ang mga donasyon sa kampanya. Sa kabila ng momentum na ito, dumarami ang alalahanin ng mga Demokrat tungkol sa pagkatigil ng kanyang kampanya at ang mahigpit na laban sa mga poll. Kinilala ng mga tagapayo ang masikip na laban na nagbabalik sa mga alalahanin ng 2016. Ang mga panloob na debate sa alokasyon ng mga mapagkukunan ay naglalarawan ng mga alalahanin tungkol sa tamang pagtutok sa mga demograpiko ng mga botante na may mga estratehiya sa pabago-bago na sa pagitan ng pag-akit sa mga moderadong GOP at pag-aangat sa mga lalaki at mga lalaking may kulay. Sa mga estado ng labanan na nagpapakita ng napakaliit na margin, ang daan patungo sa 270 electoral votes ay tila masalimuot na nag-iiwan sa marami sa partido na nababahala tungkol sa kanilang mga
Balitang aliwan, nagmumuni-muni si Jennifer Lopez sa mga pagsubok ng nakaraang taon. Sa isang tapat na pag-uusap kasama si Nikki Glaser para sa Interview Magazine, binuksan ni Jennifer Lopez ang tungkol sa mga pagsubok ng nakaraang taon, kabilang ang pagkansela ng kanyang concert tour at ang kanyang diborsyo mula kay Ben Affleck. Tinalakay nila ang papel ni Lopez bilang Judy Robles sa nalalapit na pelikulang Unstoppable, na nag-highlight ng kwento ng atleta na si Anthony Robles. Ibinahagi ni Lopez ang kanyang panghabang buhay na pakikibaka sa pagpapahalaga sa sarili, na nagsasabing, "Ang buong buhay ko ay tungkol sa pagpapatunay ng aking pagiging sapat." Na-reflect niya ang kanyang mga karanasan noong bata pa siya bilang panggitnang anak na may palabang ina at masipag na ama na may nag-iwan sa kanya ng pakiramdam na hindi napapansin. Yan ay nakabaon na sa iyo, aniya. Binibigyang diin ang kanyang bagong pagkakaunawa sa kanyang mga magulang at ang epekto ng kanyang pagpapalaki sa kanyang buhay. Sa kabila ng mga kamakailang pagsubok, kabilang ang mga hamon ng kanyang mataas na profile na relasyon kay Affleck, ipinahayag ni Lopez ang pag-asa tungkol sa kanyang hinaharap. "Ngayon ako'y excited. Ano kung ako'y malaya na?" Kanyang inisip habang inaasahang tuklasin ang buhay sa kanyang sariling paraan. Ang Unstoppable ay naka-schedule para sa limitadong theatrical release sa Disyembre. Nagtipon muli sina Sandra Bullock at Keanu Reeves para sa anibersaryo ng Speed. Nagsama sila Keanu Reeves at Sandra Bullock upang ipagdiwang ang ika-30 anniversary ng kanilang makasaysayang pelikulang Speed. Sa isang screening sa Los Angeles noong Martes, kasama ang direktor na si Jon DeBont, nagbalik tanaw sila sa produksyon ng pelikula, na ibinunyag na 11 bus ang ginamit habang kinukunan ito. Sa kanyang nakakatawang pahayag, binanggit ni Reeves ang maraming kamera na kasangkot, na nagsabing nakabilang siya ng 22 sa harap lamang. Kinilala ang kanilang hindi maikakailang chemistry sa Speed at nagkasama sila muli noong 2006 para sa The Lake House. Ipinahayag ng duo ang kanilang pagiging bukas sa posibilidad ng isang Speed 3, kung saan tiwala si Reeves na freaking knock it out of the park sila kung mabibigyan ng pagkakataon. Balitang palakasan, si Jurgen Klopp ay magiging pandaigdigang ulo ng soccer ng Red Bull sa kanyang unang trabaho mula nang umalis sa Liverpool. Si Jurgen Klopp ay hinirang bilang pandaigdigang ulo ng soccer para sa Red Bull Group noong Miyerkules, na nagmarka ng kanyang unang tungkulin mula nang umalis sa Liverpool nang mas maaga sa taong ito. Magsisimula siya sa January 1, 2025 at makikipagtulungan siya sa Red Bull Organization na nagmamay-ari ng maraming club, kabilang ang RB Leipzig, RB Salzburg at New York
Red Bulls. Ipinahayag ang kanyang kasiyahan. Sinabi ni Klopp matapos ang halos 25 years na sa tabi ng field, hindi ako makapag-excite na makilahok sa isang proyektong ganito. Binigyang diin niya ang kanyang pagmamahal sa football at kanyang hangarin na magturo sa mga coach at pamunuan sa mga club ng Red Bull na tumutulong sa makabago at malikhaing diskarte ng organisasyon sa laro. Nagtakda ang Major League Soccer ng lahat ng oras na record sa dami ng dumalo ng unang bagong season ni Lionel Messi. Mahigit sa 11 million tagahanga ang dumalo sa mga laban ng Major League Soccer ngayong taon, na nagtakda ng bagong record sa pagdalo sa regular na season. Sa natitirang 16 na laro bago ang MLS Cup Playoffs, ang kabuuang bilang ay lumampas sa nakaraang record na 10.9 million noong 2023. Ang average na pagdalo sa liga ay 23,240 na nagtala ng ikatlong sunod-sunod na taon, kung saan lumagpas ang MLS sa 10 milyong tagahanga. Ang pagdating ni Lionel Messi noong July 2023 ay nagdulot ng malaking pagtaas sa bilang ng mga dumalo, lalo na para sa Inter Miami. Ang kanilang average na bilang ng tagapanood ay tumaas mula 17,000 noong 2022 hanggang 29,798 noong 2024. Ang mga laban ng Inter Miami ay nagtatampok ng 2 sa 3 pinakamataas na pagdalo sa season na ito. Tampok na balita. Makasaysayang alindog at natural na kagandahan ang alindog ng Pennsylvania. Ang Pennsylvania, isang estado na puno ng kasaysayan, ay nag-aalok ng natatanging pagsasama ng pamana at tanawin. Tahanan ng Independence Hall sa Philadelphia, kung saan nilagdaan ang Declaration of Independence. Ipinapakita ng estado ang mahalagang papel nito sa kasaysayan ng Amerika. Ang mga magagandang tanawin ng Pocono Mountain ay nag-aanyaya sa mga naghahanap ng pakikipagsapalaran sa buong taon, habang ang mga kaakit-akit na maliit na bayan tulad ng New Hope ay puno ng mga art gallery at boutique shops. Ang culinary landscape ng Pennsylvania ay kasing akit din, na nagtatampok ng mga iconic na putahing tulad ng cheesesteaks at pretzels. Sa isang masiglang sining, mayamang kasaysayan at mga aktibidad sa labas, nangangako ang Pennsylvania ng isang hindi malilimutang karanasan para sa bawat manlalakbay. Davao City, isang kultural na mosaik sa yakap ng kalikasan. Ang Davao City, na nakalugar sa Timog Pilipinas, ay isang makulay na tapestry ng kultura at kalikasan. Pinangungunahan ng magarang Mount Apo, ang lungsod ay isang sanktuaryo para sa mga mahilig sa outdoor activities. Nag-aalok ng pamumundok, mga eco-agricultures at nakakamanghang tanawin.
Kilala rin ang Davao na mayamang kultural na pagkakaiba-iba nito na ipinagdiriwang sa Masiglang Kadayawan Festival na nagbibigay pugay sa katutubong pamana at lokal na agrikultura. Ang culinary scene ng lungsod ay nakakasilaw sa mga natatanging delicacies tulad ng durian at sariwang seafood na nagpapakita ng yaman ng rehiyon. Sa pangako sa pagpapanatili at inobasyon, ang Davao City ay namumukod-tangi bilang isang dynamic na destinasyon na maayos na pinagsasama ang urban na buhay at mga likha ng kalikasan. Trivia. Ang kakaibang jeepney ng Pilipinas. Ang jeepney, isang makulay na simbolo ng kulturang Pilipino, ay hindi lamang isang paraan ng transportasyon, kundi pati na rin isang canvas para sa sining na nagpapahayag ng kultura. Orihinal na ginawa mula sa mga surplus military jeep na iniwan ng US matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga jeepney ay binago at naging makukulay na pampasahirong sasakyan sa pinalamutian ng masalimuot na mga disenyo at sining. Bawat jeepney ay karaniwang sumasalamin sa personalidad ng may-ari nito na nagpapakita ng iba't ibang tema tulad ng mga simbolo ng relihiyon, mga lokal na bayani at mga sanggunian sa pop culture. Sa kabila ng mga modernong hamon, ang jeepney ay nananatiling mahalagang bahagi ng pagkatao ng Pilipino na may nag-aalok ng natatanging kombinasyon ng functionality, sining at diwa ng komunidad na nagtatangi sa kanila mula sa pampasahirong transportasyon sa ibang mga bansa. At yan ang mga balita sa araw na ito. Muli, ako si Mirasol Sibayan Catso. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe sa channel na ito. Magandang umaga, Davao! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism.